dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Bagong episode sa ating programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka kasama ang inyong Clara Tita. Ayan. Magandang araw po sa mga nakikinig sa atin via King's Radio Station mula po dyan sa Visayas area. Lalong-lalo na po sa mga 88.7 Himalalo Negros Oriental, ang ating King's Radio dyan, at sa mga Shato Negros Oriental, na dinig din tayo ng ating mga nasa palengke. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating 102.5 Kings Radio dyan sa Paisyaton. At dito naman po sa Mindanao, walang iba, of course, ang ating 102.5 again from Hinatuan, Surigao del Sur, at ganoon din sa may San Francisco City, Agusan del Sur, ang ating 99.5 Kings Radio. Ganon din po dito sa may Davao Region, na mas papalakasin pa natin, of course, 'di ba? Ang ating 93.5 Kings Radio. At lahat sa mga nakikinig at nanonood din via Facebook page, ang AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Live na live din po tayo na mapapanood. Ano ba 'yan? Mapapalunok. Oo, buti pa sila napalunok na. Oo. So, hello po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Patuloy po ninyong pagsuporta sa ating programang AgriSenso. Of course, dahil kayo pong mga magsasaka, lahat po sa atin dito ay hindi naman siguro talaga totally full farmer. But may mga nagnanais dyan na may mga plano na dyan na gustong kumita po. Diba? Gustong magka-extra income at saka naghahanap pa ng additional na pagkakakitaan nila. So, yung iba dyan, nagpaplano na mag-alaga ng baboy, mag-alaga ng manok, mag-alaga ng kambing o ano pa. O, ito po ang AgriSenso, ang programa po ito. Ito po yung objective, ito po yung layunin na merong programang AgriSenso para po kayo magabayan sa inyong mga plano sa pagpa-farming. Diba? Huwag nang magpaka-stress sa buhay at mag-farming na. Dahil sa farming check, sa agrikultura, sa farming, ay kung meron po kayong tamang guide, of course, dito po ay aasenso kayo. Okay, ayan. At later on po subaybayin niyo rin po ang ating Agri-Balita nahatid sa atin ni Inday Bajang. But for the meantime, i-share ko po muna sa inyo ngayon ang mga ang ating Agri-Unique Chika. Ito po yung topic po na diniscuss sa atin ni ka-farming at ka-content creator Sir Jid.
with regards po kung ano po yung mga unang dapat nating gawin bago po tayo magplano sa farming o bago tayo mag-farming. So, ayan, wag na nating patagalin pa. Let's roll the VTR, Kuya Bill. Hello, magandang araw po. Live na naman tayo. Hello po, kamusta po? Live na naman tayo. At ang topic natin ngayon ay tungkol naman dito sa plano mag-farming. Kung plano pa lang tayo mag-farming, itong may share ko lang ay based din sa karanasan namin doon sa plano ko noon. Noong mag-uumpisa pa lang din ako mag-farming, meron kasi din tayong mga ginagawang action. Kasi kapag minsan nagpaplano tayo, isip na ng isip, tapos wala pa naman tayong magagawa, hindi pa natin actual na magawa doon sa farm, hindi pa tayo actual na gumalaw doon sa mismong area kung saan tayo pwede mag-alaga ng hayop or magtanim-tanim. Diba? Nagtrabaho pa lang tayo, nasa abroad tayo, okay, nasa Metro Manila tayo, habang yung farm natin ay nasa probinsya. So, isip pa lang tayo ng isip eh. So, sa ganung, doon sa ganung sitwasyon, meron din tayong ginagawa noon para kahit pa paano ay maibsan natin yung parang minsan kasi nakaka-stress din na isip din ng isip na yung wala man tayong magagawa, hindi pa natin magagawa lalo na kung wala pa naman tayong area na paglalagyan ng farm natin, wala pa naman tayong area na paglalagyan ng mga alagang hayop. So medyo stressful kung isip tayo ng isip. So sa akin, imbis na mag-isip ako na mag-isip, nagplano din ako, gumagawa ako ng paraan kung ano yung pwede kong gawin. No, gumagawa tayo ng kung ano yung mga paraan muna na habang ay nasa, kung halimbawa nasa syudad tayo, kung ano yung available mula doon, yun muna yung ginagawa ko. Halimbawa, number 1 dyan, yung seminars. Kung meron tayong ma-attendan ng mga seminars, yan talaga pinaka-importante. No, mas maganda sumali tayo sa mga seminars kasi malaking tulong talaga yan. Magiging guide natin yan doon sa farming, sa mapili natin na alagang hayop. Yan yung magsisilbi nating gabay. Kapag natuto na tayo dyan, no, number 1 kasi talagang kailangan natin ay yung impormasyon, yung knowledge. No? Kailangan marami muna, may alam muna tayo doon sa gagawin natin kasi mahirap na mag-umpisa na na-inspire lang tayo, napanood lang natin, nakita lang natin yung ginawa nila, ay gagawin na rin natin. Napakahirap na ganun yung pang-umpisa natin. Mas maganda na kapag kapasukin man natin, ay dapat marami na rin tayong alam na meron na tayong panlaban talaga na nasa utak na rin natin. Kaya the best, sumali sa seminars kung mayroong pagkakataon, or mayroong mga video seminars dyan sa YouTube, pwede natin mapapanood yan, pwede natin search ang mga seminars tungkol sa pag-aalaga ng mga kambing, sa pag-aalaga ng mga manok, may mga ganun dyan, may makikita na rin tayo. Yung ilan naman, nandyan sa mga trainings, may mga trainings online. Actually, dati nung pandemic, yun yung ginawa ko. No, sumali muna ako sa mga trainings online, ng TESDA. So, ang laking tulong din na kahit na hindi ko pa naman magawa actual dun sa farm, yung aking plano. So, inaalam ko muna yung mga dapat kong gawin kapag nandun na ako sa farm mismo. So, yun yung mga the best na gawin muna natin kapag nasa stage pa lang tayo ng pagpaplano. No, so yun, inaalam namin yung mga pamamaraan. So actually ito kasama din natin, King's Vita Plus na vitamins. Ito kasama rin sa research din natin na napakaganda rin doon sa mga alagang hayop. Yan yung gamit namin. Kaya ang dami mga natutunan natin, ang dami kong mga nakuhang mga ideya din nung panahon ng pandemic lalo na nasa bahay lang. Kasi kami man nung nag-work ako, kasi dati nag-work ako sa kumpanya ng CCTV, na-stop din kami doon nung pandemic. So hindi nag-work yung hindi kami nagtatrabaho, nasa bahay lang kami. So yun, nung time na yun, doon tayo isip ng isip ano bang mga pwedeng gawin. So doon nag-umpisa na naisip ko yung pag-aalaga ng mga hayop. So doon ko rin naisip na yung kambing hanggang sa nag-start din ako doon mag-vlog. So sinabay ko yun kasi sa pag-aalaga ng kambing, talagang ang una kong ginawa nun is nood-nood muna ako sa mga seminars, sa mga training, sumali ako. Tapos doon hanggang sa natuto ako doon. Actually dati kasi wala naman talaga akong experience sa pagkakambing. Meron lang kami dati nakialaga, tapos binalik namin kasi hindi namin kinaya, paano may kambing umakyat pati sa bahay, tapos nangain ng mga tanim ni mama. So binalik namin yung kambing na inalagaan, nakialaga lang kasi kami noon dati. So nito lang, nitong pandemic, na-inspire tayo. So imbis na pupunta na ako agad sa probinsya, hirap din kasi umuwi noon dahil doon sa ang daming restrictions, ang daming mga kailangan gawin bago makauwi. Tapos kailangan pagdating doon, 15 days, ganyan. So, ang ginawa natin, yun muna, seminars, yung sa utak muna yung ating inaayos, inaaral muna natin maigi yung mga napili natin, yung mga pinaplano natin, kahit na wala pa tayong paglagyan. Yung iba kasi, maraming nasabi, ang problema, ang pinakamalaking problema daw ay yung lupa, wala silang paglalagyan ng alagang hayop. So actually, minsan naman ay may mga pagkakataon din naman na swertehin, no? Malay mo may mag-offer sa'yo na pwede mong alagaan itong lupa kung talagang yung passion mo ay nasa farming.
yung hilig mo ay nandun. So may mga pagkataon at mas malaki pang chance lalo na doon sa may mga probinsya. Marami rin kasing mga nagtatrabaho. Minsan kasi sa trabaho din, natagal na natin nagtrabaho tapos ang hirap din naman na hirap tayo na makaipon. So hanggang trabaho lang tapos yung kita natin doon ay sakto lang din na panggastos natin. No, sakto lang din na panggastos sa bahay. So hirap din makaipon. Kaya doon ko rin naisip na mas okay na rin na maghanap ako ng ibang option yung mag-sideline sa farming, yung mag-alaga ng mga hayop. Kasi ang tinitingnan ko dati, ano bang negosyo pwede, ano bang magandang gawing negosyo. Kasi sabi nila, kailangan mo daw magnegosyo, hindi lang daw as employee lang. Kasi kapag employee ka lang daw ng tuloy-tuloy, ay parang ang hirap daw na umahon sa buhay. Kasi ayun lang, aasa ka lang doon sa sahod, kahit na anong sipag mo, 'di ba? Kung kahit na sobrang sinipagan mo na yung sahod mo ayun pa rin. No, maliban na lang kung tinaasan ka ng posisyon at tinaasan rin yung sahod mo. So mas kailangan din daw na meron tayong kahit pa paanong ibang pinagkakitaan naman na bukod pa doon sa ating source of income na ginagamit natin na panggastos doon sa bahay, 'di ba? Yung mga panggastos sa bahay, mga kagamitan. So at least meron tayong ibang source na pwede nating mapagkuhanan na pwede nating pang-ipon. So doon ko nag-isip ako, actually ang dami ko rin naisip dati, no? Pati itong pagtitinda, yung mga ganon, pati yung mga buy and sell, nasubukan na namin, nagtinda kami dati ng kurtina. Ayan, tapos nahinto namin kasi medyo sobrang matrabaho. Tsaka ang daming may mga problema rin kami na sa lubong na hindi namin kinaya. So ang dami pa, no? Kasi minsan may mga reklamo, halimbawa, hindi natin kontrolado kasi hindi naman sa atin galing yung produkto mismo. Nag-angkat lang tayo, binili natin, binenta natin. May mga ganong sitwasyon. Tapos nandyan pa yung marami tayong naisip, maging yung pag-uuling, mga ganyan, ang dami. Mga buy and sell, dami naisip na negosyo para lang magkaroon ng other source of income para makaipon-ipon kahit papaano. So hanggang pumasok sa isip ko yung farming. So sabi kasi ng karamihan, ang best daw na gawin nating negosyo or sideline ay yung kung ano yung meron nating mga resources, ano yung available resources na meron tayo na pwede nating gamitin, ano yung kakayahan natin, ano yung hilig natin, ano yung passion natin, saan tayo medyo mas nagiging komportable. So sa akin kasi, mas komportable, nakikita ko yung comfort ko doon sa farming kasi lumaki ako sa mga magsasaka din ng mga magulang. Ang mga magulang ko ay mula bata pa lang hanggang sa ngayon ay farmer. So ang kabuhayan nila ay farming. So doon nakikita ko naman yung talagang simpleng buhay na hindi man mayaman. Pero napakasimple na hindi ko naranasan doon sa bukid yung stress na katulad ng naranasan ko din as employee. So doon ko nakita na siguro sa farming nandito yung aming dito ko dapat i-focus kasi hilig ko, tapos yun yung background namin. So doon yun yung ginawa natin. At ayun, hanggang sa napadpad tayo doon sa pag-research. Yun kasi ang pinaka number one, huwag tayo agad-agad, huwag tayo masyadong maging excited. Na minsan, sobrahan tayo sa excitement. Ginawa natin agad kahit wala pa naman tayong idea, wala pa tayong alam, no? Nakita lang natin na may mga ilan na naging successful. Hindi naman natin alam kung paano nila yun binuo, kung gaano rin katagal yung kanilang nilaan doon para lumago yung kanilang pag-aalaga ng hayop sa kanilang farming. No, marami rin silang pinagdaanan, marami rin mga challenge na kanilang kinaya. So may mga ganun din na sitwasyon sa farming. Nakita lang natin yung output. So pumasok na tayo. Para sa akin, medyo alanganin yung ganon. No? Delikado rin na baka malugi rin tayo kasi alam naman natin, number one na dahilan ng pagkalugi, nandyan yung pagkakasakit ng mga alagang hayop, nandyan yung ilan naman, yung pagdating doon sa mga pagkain ng mga alagang hayop, mga patuka, kapag umaasa tayo sa mga binibiling patuka natin, minsan sobrang mahal. No? At ang gastos nga natin, nakabili nga tayo ng hayop, tapos yung hayop na nabili natin, mas mababa pa yung presyo compared doon sa patuka na gastos natin hanggang sa may benta natin. So may mga ganon. Tapos yung iba, nagpapatayo ng mga malaking mga pabahay ng alagang hayop na sobrang malaki din yung gastos. So hanggang sa naubos yung kanilang budget, yung iba naman naubusan ng pampakain sa alaga. So nagkasakit, namatay. So ayun yung mga nagiging minsan na nasasalubong na maraming mga nag-farming. Nalulugi sila dahil doon. Kaya mas okay, bago natin umpisahan, kung may pagkakataon tayo, lalo na kung halimbawa nasa Metro Manila tayo, may mga may mga area kung saan may mga seminars, pa-seminar ng gobyerno. So, pwede tayong sumali muna dyan. Kung saan man tayong lugar, kung nasa Tarlac tayo o may mga libreng mga seminars na pwede nating salihan. Para sa akin, mas best muna na ganun muna gawin natin. Sali sa seminars, sali sa training, pag-aralan muna natin maigi.
no, anuhin mo natin, aralin muna natin. Actually, marami naman ngayon sa Google. Yan, ma-search din natin dyan kung paano mag-alaga ng ganitong hayop. No? Pati sa YouTube, nandyan, napakadaming mga, tingnan natin, may mga, marami nag-vlog. Kami man, ako rin, nag-vlog din ako kasi gusto ko rin i-share yung mga ideas doon sa pag-aalaga namin ng hayop, yung mga tips kung ano yung mga naging karanasan namin. Actually, dito mapapanood nyo, maging doon sa isang page natin, sa main page natin, Farming Business ATBP. No, pwede nyo i-search yan, pwede nyo rin i-follow para doon ay maging kayo man dito sa Kaparming Angat Ka, dito sa Agrisenso sa Agrikultura, ay makukuha nyo rin yung mga ideya na yung mga naging karanasan namin, yung mga mahirap na naging karanasan namin. Dito sa farming, no? Actually, nandyan pa yung share ko na rin dito. Karanasan namin noon, sa mga alagang hayop namin, may mga pagkakasakit, so di maiwasan yan. So actually, doon na rin pinasok natin itong vitamins na, no, para medyo malilesen na natin yung pagkakasakit. Itong vitamins na ito yung maintenance naming vitamins, King's Vita Plus. Ayan, meron na siyang maraming mga nutrients din na nakakatulong para palakasin ang immune system ng mga alagang hayop. No, diyan multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, yan. Mayroon siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, yan, cobalt, lysine, L-methionine, betaine. Ayan, napakarami niyang mga sangkap. Ayan, meron pa siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin K3, vitamin E, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin-niacin. Ayan, napakarami niya sangkap. Kaya ito ngayon, ito rin yung ginagamit namin para yung mga ganong naging karanasan namin noon ay malampasan na rin namin, no, at mas nalilesen na yung pagkakasakit ng alaga dahil dun sa sapat na nutrisyon na nakukuha nila. Ito naman ay available sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply, or dito sa amin pwede rin kayo mag-PM. So bukod doon sa pagkakasakit ng alaga, nandun pa yung may mga minsan na umaatake sa mga alagang hayop. Katulad ng isang beses, no, yung mga kambing namin, inatake kami ng aso. Kahit na anong ginawa na namin, actually lahat na nga ginawa na namin, andyan na yung vitamins, andyan na yung mga gamot. No, yung mga gamot naman kapag may sipon yung mga kambing natin, may mga ubo. Ang ginagamit naman namin dyan ay yung mga natural na gamot. Halimbawa itong lagundi o kaya itong oregano. Yun yung mga usual na ginagamit namin. Pero kapag dumating sa point na yung mga hindi na natin ine-expect, no, tulad ng mga pato, kambing namin, nadali naman ng mga ibang hayop. May aso na pumasok doon sa kulungan ng kambing namin, gabi pa pinasok, mga ligaw na aso yun, no, mga wala ng mga nagmamayari ng aso na yun, usually yata mga layas yun, no, hindi masyadong nalagaan siguro ng mayari, so layas doon sa kanila. Yung iba kasi sobrang naparami yung aso tapos napabayaan ng iba. So ayun yung mga problema din sa minsan sa bukid, no. May mga ganung nangyayari. So yun, sinugod ng aso yung mga alaga naming pato. O yun, binawasan. Tapos yung kambing, ayun din ang ginawa ng aso, pinatay lang yung mga kambing tapos iniwan, tapos yung mga pato, yung kinain nila. So yun yung mga hindi namin in-expect noon, wherein kapag nung nangyari na yun, no, nag-learn din kami, natuto kami doon na kailangan pala, may gagawin pa kami para mas mapa-improve pa namin. Hindi lang pala bastang doon lang sa vitamins, doon lang sa mga gamot ay secured, safe na yung alaga namin. At yung mga pagbibigay namin ng pagkain, pag-aruga namin sa kanila, pagtatanim namin yung mga pagkain, kulang pa yon, marami pa pala tayong mga dapat ding gawin. Marami pa tayong dapat malaman. At bukod pa doon, tulad na nabanggit natin, napakahalaga din na sumali sa mga seminars kasi andyan na yung mga maraming mga matutunan pa natin. Kasi hindi naman lahat ay nandun mismo, hindi naman lahat ay kung ano lang yung tingin natin, ano yung duda natin kung anong mangyayari. Meron pa rin mga challenges talaga na kung minsan kapag nabigla tayo ay medyo nahihirapan ting tanggapin. Pero kailangan nating tanggapin at kailangan nating mag-learn, kailangan nating mas matuto pa para mas mapapalago natin. Kung ano yung mga pagsubok, kung ano yung mga challenge, no, kailangan nating i-adapt yon dito sa farming para mas mapapa-improve natin. Kasi marami dito, no, marami ako nasalubong actually sa comment section, sa aking mga vlogs, sa aking mga video. Maraming mga nag-react kasi daw nagkakasakit yung alaga nila, maraming mga nalugi daw kasi sobrang mahal ng mga patuka, maraming mga nalugi kasi wala daw bumili ng alaga nila. So may maraming mga challenge actually na kailangan din nating malampasan at kailangan nating aralin munang maigi, no? Una na doon, yung nabanggit natin kanina, yung mga pagkakasakit, yung mga predators na pwedeng manggalaw sa alaga natin. Kaya sa amin ngayon, ang ginawa naman namin improvements doon, yung kulungan ng alaga namin, mas in-improve namin, mas tinaasan namin, mas sulit na para hindi basta mapasok na ibang mga predators o ibang mga posibleng manggalaw doon sa mga alaga. Sabay nun, no, nandyan pa yung mga
Sa market naman, minsan yung market naman natin, ang problema natin yung paano natin ibenta. No? Minsan may nagsabi na parami na daw nila, kaya lang wala naman daw bumili. So may isang ang nag-alaga ng pabo. No? May isang nag-comment sa atin, nag-alaga daw siya ng pabo na parami niya na sana. Kailang pagdating nung mabot na daw 300, wala daw buyer. Kaya napilitan siya ibenta na mas mura. Tapos yung binili, bumili daw siya ng baka. So yung baka, ginawa niya, binili niya dun sa agent. Nung pagbili niya, pinalaki niya 1 taon. After 1 taon daw, bininta niya ulit. Nung bininta niya, mas mababa pa daw sa presyo doon sa pinagbilan niya. So yun naman, ay yun talaga parang tingin niya, wala talaga pag-asa kasi ganun yung nangyari sa kanya. So maraming mga challenge, maraming mga pwedeng masalubong. Kahit maganda, no, napakahalaga na aralin natin maigi din. Sa market, sa ngayon, ang ginagawa naman namin sa ganung mga sitwasyon, no, na sobrang naparami yung produkto tapos walang walang bibili. Sa amin naman, mas in-improve namin yung market sa pamamagitan ng social media. No, actually, pwede ka mag-post social media, yung mga alaga mo, pwede mo i-post yung mga pictures. So, habang tumatagal, mas makikilala na yan, mas marami makakaalam na may ganun kang alaga. So, mas alam na nila kung may mga maghanap ng ganung klaseng hayop, ay alam na nila kung saan sila pupunta. So, tulad sa amin, no, maraming mga naghanap ng alagang hayop. So, pumupunta na rin sa amin kasi alam na nila na nag-aalaga kami ng ganung klaseng hayop. Tulad ng mga baboy, so sa mga biik, so marami sa amin, no, may mga alagang mga baboy din actually, yung mga kapitbahay namin. So, kasabay ng mga pag-aalaga namin ng hayop, kasama din natin, ito, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung ginagamit natin na vitamin sa mga alagang hayop. Sa lahat ng alaga naming hayop actually, itong King's Vita Plus namin ginagamit dahil napakaganda nito, dahil sa daming sangkap na napakaganda para sa ating mga alagang hayop. Ayan ang King's Vita Plus na meron ng multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, yan, calcium, D3, enzymes, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, L-methionine, betaine, probiotic, yan, nakalagay dito sa likod. Dami niyang sangkap. Yan pa yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Napakarami niyang sangkap, kahit napaganda para sa mga alagang hayop. King's Vita Plus na vitamins, no? Pwede natin subukan sa mga alaga din tayong hayop para lumakas yung mga immune system. Kasi dati, actually noon, nangyayari din sa amin yung mga alaga namin ay sobrang hina. No? Madaling magkasakit, hirap paramihin, napakahina ng productivity. Yung mga manok ay hirap mangitlog, ayaw masyadong mangitlog, ayaw mga pabo, ganun din. At kapag may usong sakit ay agad-agad na nagkasakit na nangamatay. Sobrang nasayang. Kaya ito ginawa namin, yun yung hinanapan namin ngayon ng solusyon. At dito namin nahanap itong King's Vita Plus para nagpapalakas ng immune system sa mga alagang hayop na rin ito. Ito yung ginagamit natin na vitamin sa ngayon, King's Vita Plus. Doon naman sa mga gamot, share ko na rin. Yung mga ginagamit namin ay yung kapag, actually, nung nakaraan kasi may nag-comment din, nanghingi ng mga listahan ng mga gamot, ng mga vitamins. So, actually, sininda ko rin naman. So, dito, banggitin ko na rin yung mga ginagamit namin para at least magkaroon kayo ng idea doon sa mga pamamaraan kapag kayo nagsimula na rin mag-farming. No, bukod doon sa pagsali natin sa mga seminars, sa mga trainings, doon sa mga pag-aaral natin tungkol dito sa farming, no, mas maganda rin na alam na rin natin yung mga pupwede natin gamiting mga para pampalakas doon sa mga alaga or kapag may sakit ay magagamot din natin. No? Dito sa mga alagang hayop tulad na nabagin natin, King's Vita Plus ang vitamins, kapag may mga ubo, yung mga kambing natin may ubo, may sipon, no, kung gusto naman natin yung mga natural na gamot, no, nandyan yung oregano, nandyan yung lagundi. Yun yung mga pwede natin gamitin natural kung meron sa paligid natin. Kapag naman doon sa mga biik natin, sa mga biik, sa mga manok, sa pabo, kapag may masakit yan, ang pinakalaban natin dyan yung diarrhea, yung ubo, yung sipon, lagnat, na kapag hinayaan lang natin, mga ilang araw lang, sobrang nasasayang, namamatay. So sa amin naman, ginagawa namin dyan, pag napansin na namin medyo mahina, or kapag hindi pa mahina, may sipon na, papansin namin na medyo humihiwalay siya, na medyo kakaiba yung galaw niya, no, binibigyan din namin agad yan ng Panamox Forte. No, Panamox Forte, nabibili naman ito sa mga agri-vet store, sa mga poultry supply, maging sa Shopee man, merong Panamox Forte. Itong Panamox Forte kasi binubuo na ito ng, ayan yung carbocysteine, tylosin, nandiyan yung amoxicillin, at nandiyan din yung paracetamol. Kahit napaganda niyang gamot kapag may mga sakit yung alaga natin. Panamox Forte ang pangalan niya. No, kapag naman doon sa mga manok na malalaki na may mga sakit, halimbawa yung mga manok na galing sa laban mula sa Rueda,
may mga sipon, halak, may mga bulutong, coryza, cholera. Ang gamit din namin dyan ay Panamox Caplet naman. Panamox Caplet. Excuse. No, Panamox Caplet, pinapainom siya manually. Up to 7 days namin yung pinapainom doon sa manok. Yun ay tsurang capsule. Yung tsura niya, kapag ka nasa 1 kilo pababa yung manok, kalahati lang yung pinapainom namin. No, up to 7 days yun. Pero kapag ka mga 1 kilo pataas, ay isang buo yung pinapainom namin doon sa manok na may sakit. Yung Panamox Caplet. Sa mga sisiw o kaya mga naka-free range, kung kontrolado yung mga inuman nila, yun na may nilalagyan namin ng Panamox Forte. Yung Panamox Forte, ang pinagkaiba ng Panamox Forte at Panamox Caplet, Panamox Forte, ano siya, water soluble siya, powder lang siya. So, pwede pa inom sa mga sisiw up to 5 days, yun yung gamit namin. No, kapag ka naman yung malalaki, yung nahuhuli lang natin na madaling painumin, yung manual natin papainom dun sa kanya mismo, yun yung Panamox Caplet yung ginagamit namin, na itsurang tablet siya. No? Mga 7 piraso ang binibili namin yan kapag may sakit yung manok. Kasi hanggang 7 araw namin pinapainom. Kapag ka 40 naman, isang sachet lang. Actually, kung sisiw lang naman, isang sachet lang ang nabibili namin. Tapos yun yung hinalo namin sa tubig. Pinapainom namin up to 5 days naman doon sa mga sisiw na may mga sakit. Yun, napakaganda niya kapag may sakit na sipon, laway-laway, bulutong, coryza, cholera, yung biik na may ubo, may sipon, lagnat, yun, diarrhea, Panamox Forte ang agad-agad na ginagamit namin na panggamot sa kanila. No, yun yung mga ginagamit namin produkto. Doon naman sa mga pampurga, kung napapansin natin yung alaga natin ay medyo nanghihina, nangayayat, tapos kakaiba na yung galaw, no, wala namang sakit, pero medyo mahina, at hirap namang tumaba, hirap lumaki. Ang ginagamit naman namin pampurga doon sa mga pabo, sa manok, sa mga pato namin, gansa namin, ay itong Worms to Go. Worms to Go, dahil meron siyang Praziquantel plus Albendazole. Napakaganda niyang pampurga doon sa mga alagang yon, no? Nabibili din natin ito sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply, itong Worms to Go. Kapag naman doon sa mga kambing, marami nagtatanong nito kung anong gamit na pampurga, Albendazole naman. Yun yung binibili namin sa mga agri-vet para sa mga kambing namin. So, ito namang mga nababanggit natin, ito ay based mismo sa experience namin. Hindi tayo expert pagdating sa gamot. No, disclaimer lang, hindi tayo eksperto pagdating sa gamot. Itong na-share ko ay based na rin mismo ito doon sa mga ginagamit namin. Kasi maraming mga nag-farming na gusto rin nilang malaman kung ano yung mga pwede nilang bilhin. No, actually, dati nga nung nag-farming kami, wala pa kaming kaidi-idiya. Pag nakita namin yung alaga namin medyo mahina, ay kinakatay na rin namin. No, ay inadobo na, kaya ginataan, kung anong yung mga pwedeng luto. Kapag wala namang malubhang sakit na hindi naman nakakahawa sa tao, so yun yung mga ginagawa namin noon. Pero ngayon, dahil nga nandiyan na, alam na natin yung mga gamot, alam na natin yung mga sikreto, at alam na natin yung mga vitamins para palakasin sila. So yan, gumagamit na rin kami ng produktong mga nabanggit na natin. No? Hings Vita Plus, animal feed supplement para sa vitamins, sa gamot ay Panamox Forte, Panamox Caplet, at sa pampurga naman ay Worms to Go. Yun yung mga ginagamit namin na vitamins. Kapag may mga pet tayo, may aso, pusa tayo dyan, nandyan naman yung King's Vita Pet. No, King's Vita Pet, yun yung ginagamit namin. Sa mga manok naman na panabong, kapag may manok tayong pansabong mula sisiw, stag o bayong-bayong, hanggang doon sa kinukondisyon na natin, may magandang vitamins din dyan, no, na may offer sa atin. At ginagamit ng marami sa amin ng mga game farm. Ang ginagamit nila dyan, ito, lubusin na natin, share ko na sa inyo. Ang ginagamit naman nila dyan sa mga panabong na manok, Intenso Plus para sa mga sisiw. Pagka sisiw pa lang, Intenso Plus. Maging doon nga sa pabo namin, ginagamit din namin itong Intenso Plus doon sa mga sisiw. Napakaganda rin kasi nito. No, napakalakas na vitamins din ito. At na may CGF siya, Chlorella Growth Factor. Meron pa siyang mga multivitamins din na napaganda. Intenso Plus ang pangalan niya. Meron yan sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply, meron din yan sa Shopee, no, Intenso Plus. Kapag naman doon sa mga stag o bayong-bayong na manok, Intenso Power Stag naman yung bibigay namin doon. Doon sa mga manok panabong to formulated. No, pero yung Intenso Plus, pwede yan sa kahit na hindi manok panabong yung mga sisiw natin dyan. Intenso Plus kasi water soluble yan, powder yan. No? Intenso Plus, napagandang vitamin sa sisiw. Doon naman sa mga doon sa mga stag o bayong-bayong, Intenso Power Stag. At doon naman sa mga manok na kinukondisyon na natin, Intenso Premium. So yan ang hanapin natin sa mga agri-vet stores. Subukan na rin natin para tayo na rin mismo makita doon sa result doon sa mga alaga natin. So, yun o. Yung mga nabanggit natin ngayong mga produkto ay based ito sa experience namin. No? So, yun yung mga inulit natin kapag tayo mag-farming, kapag wala pa naman tayong pagkakataon na mag-start talaga actual sa field, ay mas maganda aralin muna natin maigi, sali sa seminars, sali sa trainings,
O kaya pag-aralan muna natin, research muna tayo. Hanggang sa mabuo na natin yung talagang kung ano yung tingin nating alagaan, mabuo na natin yung mga dapat gawin, yung mga kailangan nating na gawin para pag naumpisa na tayo ay medyo kaunti na lang yung challenge nating maranasan kasi mas marami na tayong alam. Kasi napakahalaga din mag-invest tayo doon sa knowledge, doon sa mga kaalaman na kailangan natin na makamtan muna bago natin simulan yung pag-alaga natin ng hayop. At mas marami pa tayong matutunan kapag sa actual na rin mismo natin ginagawa yun. So yun po, no? Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Mabuhay! O, diba? Magandang araw po sa ating lahat. Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang umaga, tanghali, gabi, o anumang oras niyo pong napapanood ang ating programa. Of course, courtesy sa iba't ibang social media pages natin, di ba? Maraming salamat po sa walang sawang suporta. It's a beautiful day once again, a beautiful afternoon. Kasama niyo po si Inday Bajang at Clara Tita para sa programang AgriSenso sa Agrikultura. Senso ka. Ayan. My apologies. I was not able to be with you yesterday due to some technicalities. Ayan, kaloka, mga fluctuation and all ng ating kuryente. My goodness. Anyway, speaking of kuryente, ayan, mag-ingat po tayo, especially kung meron tayong mga bagay na charge like cell phones or whatsoever. Make sure na bago matulog, bago umalis ng bahay, naka-unplug na po yan. Kasi nga, I think it was in Pangasinan in which all of them, the 5 members of the family, ang nanay at tate at 3 anak nila were killed and were not able to go out sa bahay po nila na nasusunog. So it was very unfortunate at very sad na sa balita is nakita silang magkasamang nagkayakap lahat, diba? Of fear to save everybody, but unfortunately they will never able to make it. So it's very condolences to the rest of the family, and sana sa ating lahat we should all somehow observe maging maingat lagi, especially sa kuryente. As they say nga, mas mabuti pa raw yung mabahaan kaysa masunugan, kasi at least you can save something, unlike sa sunog na talagang abo na whatsoever. But anyway, dito po tayo sa ating good news for today. Of course, syempre pa yung mga concerns ng ating farmers dun po sa Benguet ay nabigyan na po ng solusyon or tinutukan na po ng Department of Agriculture. This is in line of those mga sobra-sobrang produkto ng mga farmers natin doon na itinapon na lang, hindi na nila binenta. It's because napakamura ng pagbili sa kanila. Kung saan, binigyan na ito ng aksyon ng DA at they're giving answers to the mga mulo, kung sa Bisaya pa, sa ating mga farmers. So, inaksyonan na po ng Department of Agriculture ang itinatapon ngunit magandang ani ng ilang magsasaka sa Benguet. So, itinapon na lamang nila ito sa isang bakanteng lote. Sa halaga kasing 2 pesos to 3 pesos kada kilo, ay lugi sila sa gasto sa pag-deliver ng kanilang mga ani mula sa kanilang farm papunta sa mga bagsakan. Dahil dito, gumagawa na ng solusyon ng DA upang hindi masayang ang mga inaning gulay ng mga farmers. Ayon kay DA spokesperson Assistant Secretary Christine Evangelista, nagpadala na sila ng mga truck at nagbigay rin ng trading capital sa mga magsasaka. Maliban diyan sa mga local na pamahalaan, binigyan din ng trucks at trading capital ang iba't ibang kooperatiba ng mga magsasaka. Hinihikayat din ng DA ang mga kooperatiba na bilhin ng mga ani ng mga maliliit na magsasaka bagamat hindi nila ito miyembro. Aminado ang DA na ang problemang ito ay may kaugnayan sa logistics at presyo dahilang itinatapon na lamang ng mga gulay dahil sa murang halaga. Nais ding bumuo ng isang sistema ng DA upang mamonitor ang trucks na ipinamahagi sa lokal na pamahalaan at mga kooperatiba. Ito ay upang matiyak na nagagamit ang trucks para sa mabilis na maihatid ang mga magsasaka ang kanilang mga aning gulay. So for those then, sana nga magkaroon talaga ng sustainable na solution for that one. Nakakaawa rin naman kasi of all the efforts of all our farmers, with all the to-go and whatsoever, napaka-stressful, hindi ganun kadali yung mag-farming ka, and unfortunately, it has to be like that na by the time na umani ka na yung mga produkto, napakamura ng pagbili napakalugi, mahal ang fertilizer, mahal ang seedlings and all. So, parang hindi ka na nakabawi on it. So, good thing, ganun yung initiative na ginawa ng DA for them. LGUs can help on that. They can buy the tawag nito, mga produkto ng ating mga farmers, and they can use that to the different
institutions, so yung mga bahay silungan, just like here in Davao or whatsoever, na pwede nilang magamit for their needs, and then instead na itapon na lang, which is very sayang talaga kung tutuusin. So sana man lang we can fix all those issues. Kaya nga the same thing sa dami ng problema natin sa sector of agriculture, siguro masyadong natutukan lang yung mga sibuyas, ang issue ng sibuyas, issue ng bigas, issue ng asukal, at nakaligtaan yung ibang mga bagay. So we have other issues right now. Itong ganito na yung mga farmers natin is umaaray na talaga sa napakamurang bilihan ng kanilang mga produkto, which is very tawag nito, unfair din on their end. So, we look forward na kahit man lang maibsan ng konti, the LGU will do an initiative for that one. And the rest is, will take good care of everything. At least may mga lumabas sigurong mga private institutions as into producing mga tomato sauce. They can buy their products ng mga tomato, or mga institusyon na o yung mga kumpanya na gumagawa ng mga ganitong gulay-gulay na ano, 'di ba? Mga preserved ones, they can buy from our farmers and what that one, unless na wag na sanang itapon, bilhin na lang in like that. Pwede pang mapagkakitaan, pwede pa nilang at least mabawi-bawi naman yung pagod at saka yung effort talaga ng ating mga dear farmers. So, ayun. So, napakasayang. Ako masyado akong addict sa kamatis. Pwede akong kumain kahit isang buwan na puro kamatis lang. Ayan. So, sana ma-well compensate naman yung mga farmers natin of all their sacrifices. Kasi nga kung walang farmers, wala tayong kakainin. So, it's really a must na the government will do its share to help out this certain sector, and for us as well, the people, of course, wag nating sayangin yung food. Ayan, diba? Let's look always farmers as our heroes or fishermen as our heroes, but hindi rin ganun kadali yung kanilang mga ginagawa o trabaho. Ayan. So, yan po ang ating good news for this day sa ating Agri-Balita. Of course, more tips pa at ibang chika ang ibibigay sa inyo ni Clara over there. Kita-kita tayo ulit sa sunod na araw. Maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat. Sabi ko nga, ay, nakamute tayo. Sabi ko nga, oo, kakausap lang natin, no, si Kuya Alex from Japan. Hello, Kuya Alex. Ayan, narinig niyo na po ha, yung Agri-Balita natin mula kay Inda Bajang at kanina po sa ating Agri ni Chika. So, I hope na meron po, I'm sure talaga na meron kayong natutunan doon sa mga tips na ibigay sa atin ni Ka-Farming Angat Kajid Batuan po sa kanyang discussion kanina kung ano yung mga dapat natin gawin kung tayo ba ay nagpaplanong mag-farming. So, lahat ng mga experiences niya ay of course ay share niya yan sa akin. Although sinasabi niya sa atin na hindi siya ganoon ka tawag nito kumbaga expert, but lahat po ng kanyang mga share sa atin ay based po yan siya lahat sa kanyang mga experiences. So hello to Dante Panalas. Pa-shoutout po, pa-shoutout di ay ni Castor Buna, Kabandisngan, na naa sa Iligan City. Yes po, Sir Dante, na-shoutout po natin si Castor Bunak Cabandes nga na andyan sa Iligan City. At meron din hello, good afternoon mga ka-agri. Hello din to Sir Dante. Maraming salamat Sir Dante sa iyong panunood ngayon sa ating live sa AgriSenso. Ayan, sa lahat din po na mga ka-agri natin tawag nito, patuloy po kayong makinig sa ating Kings Radio stations dahil meron po tayong mga kumbaga exciting po na mga programa dito sa ating radyo. Abangan niyo po yan next week. Meron po kaming mga pasorpresa po sa inyo at mga papremyo. Okay? At yun! At dito po nagtatapos ang ating programa ngayon sa AgriSenso. Nawaya bukas, kailangan na ba natin, wala tayo bukas, di ba? Okay lang ba, Kuya? Oo, wala tayo bukas hanggang Saturday. Saturday. Kasi po ay we will observe, of course, the Holy Week. Diba? So, gamitin niyo po itong oras na ito, itong mga panahon ito na magnilay-nilay, na tayo po ay mas mapa-close po tayo sa Panginoon dahil kailangan po nating i-remember po yung sakripisyo na ginawa po sa atin ni Jesus, na siya po ay nagpakamatay sa krus para po tayo ay mailigtas po sa ating mga kasalanan. So, yan po ang greatest true love
na ating na-experience po. Wala pong ibang true love, kundi mula po, galing po yan sa Panginoon. So, ayan ha. So, make this moment very special, very memorable po para po mas maging closer po tayo sa Panginoon in these days. Ayan. So, after this program po, wag po muna kayong umalis dyan ha. Abangan nyo pa rin po ang ating King's Afternoon Delight kasama po si DJ Maxine at ganun din po sa ating afternoon na Hataw na Kings kasama pa rin si DJ Maxine. At I think later, mamayang gabi, ay makakasama ninyo ang ating mga, may bago tayong tandem, riding and tandem, mamayang gabi. So, kayo na po ang tawag dito, mag-discover kung sino po sila. Yan po ay from 7 to 9 p.m. Dito lamang po yan sa King's Radio Station. At, ayan, at andito po ang ating, si Inday Badyang ay nanonood sa atin. Thank you so much, Inday Badyang, ha? So, at least meron tayong legit na one viewer. Si Inday Badyang. So, ayan po, maraming salamat po, ha? Susunod na po ang ating King's Afternoon Delight kasama po si DJ Maxine. Ito po ang iyong lingkod, Clara Tita. Hanggang sa Lunes po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Wala nang iba pa ang Agrisenso sa agrikultura. Aasenso ka. Ayan. DJ Maxine is here. Okay na mo. Maraming salamat. Bye-bye. God bless everyone. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.